Good afternoon, ma'am. Ma'am, clean niya po. Ako po. Nandito naman yung mga i-order niyo po mga bigas. Bigas? Apo, sako po ng bigas. Bigas? 5 sako pa naman yun, ma'am. 5 sako bigas? Oh, pwede. Opo, naka-address po dito sa kasi inyo po nakapangalan. 10K pa naman yung total nun, ma'am. 5 sako po ng bigas. Pero kayo po si Ma'am Plinya. Ayun, tama naman, ma'am. Dito po siya naka-address eh. Wala po ba kayo na-order? Pero saan ba galing kayo? Taga-deliver lang kami, ma'am. Taga-deliver lang din po kami. Bali, pinadeliver lang po sa amin. Linya to deliver niya. Tapos dito po naka-address. Ano po? Hindi po namin alam, ma'am. In-order niyo daw po. Bumabibidyo ako para may iba. Tingnan, check niyo, ma'am. Check niyo, ma'am. Opo, check niyo po muna yung item. Check niyo na lang po muna yung item. Dito lang, baka naman may napindot. Ito lang naman, ma'am, oh. Tingnan niyo po yung mga item. Para pindot-pindot kayo, ma'am. Hindi pa kayo mahilig mahilig magpindot-pindot yun eh. Baka may naman ako-order eh. Check niyo mo kasi baka maalala nyo rin, baka yung aksidente meron kayo na-i-check out. Sige ma'am, ito lang naman ito malaki. Check lang, alalayan ko kayo. Aba, iba-iba ko. Sige po, wala akong alam dyan. Babayaran mo yan. 10K pa naman yun, ma'am. Limang sako. Sige po, sa akin pa kayo. Ito po. Akala ko, pan. Marami-rami. 10K pa naman siya, ma'am. Dito po. Dito kayo, ma'am. Baka tamaan kasi kayo naman. Baka tamaan kayo. Dito kayo. Baka tamaan kayo. Ito, marami-rami ito, ma'am. Surprise! Happy birthday, ma'am! Happy birthday po! Alam niyo po ba kung kanino ito galing? Wala ko yung idea, ma'am, kung kanino ito galing. Ewan ko, yung mga apo ko siguro sa ano. Opo. By the way, ma'am, kami po pala ay from Jam Surprise, delivery service. At napag-utusan po kami ni Ma'am Shin and Ma'am Princess. Opo, Shin and Ma'am Princess po para maghatid dito sa press sa araw ay dito. Para sa inyo to, ma'am. Yung 10K na yun, hindi niyo po babayaran, kundi ibibigay sa inyo. 10K money to pay para sa inyo to, ma'am. Thank you, Salamat. Bukod yan, ma'am, meron din po kayong pancit, bubak sa pizza, Jollibee, Coke, at syempre di mawawala ang cake dahil birthday. Kamusta ba? Mukhang parang good vibes lang kayo kanina, walang kababa-kaba. Alis kami sana eh. Ayun kami sa labas. Sila kanina, nag-uusap sila kayo sabi ko. Pero hindi niya rin po talaga expected na nila. Hindi ko alam. Anyway, ma'am, may message po pala sila sa inyo. Gusto ko lang pong basahin. Happy 77th birthday, Grandma. Thank you for 77 years of being an incredible source of love, strength, and inspiration. We are forever grateful for you. And may isa pa po silang message. Panoorin niyo ito, ma'am. Birthday! Hi, ma'am! Happy birthday! More birthday to come. And gusto ko lang sabihin sa'yo na masayang-masaya ako kasi kahit, we're getting older, you're still strong. Like, I always see your TikTok. And I'm so happy kasi kahit na bored ka, yun na lang yung libangan mo. I see you always posted. And I'm so happy kasi nakikita kita kahit hindi man tayo palagi nagvi-video, hindi naman tayo lagi nag-uusap. I know that you're still in my heart and in my mind. I'm so proud to have you, ma'am. Ayun kami sa labas. Sila kanina, nag-uusap sila kayo sabi ko. Pero hindi niya rin po talaga expected na nila. Hindi ko alam. Anyway, mami,
77th birthday, Grandma. Thank you for 77 years of being an incredible source of love, strength, and inspiration. We are forever grateful for you. At may isa pa po silang message. Panoorin niyo ito, ma'am. Trabahan pa kayo, ma'am. Sana yung babayad na kayo. naman ako nga. Ito, ma'am. Panoorin. Happy birthday. Hello. Thank lahat, alam ko kasi pasaway ako dito sa Pilipinas. Talagang nire-respeto pa rin kita yung mga siguro, yung mga yun, mga nag-ibig pala ako. Pero salamat mga kapatid na sumunod sa akin, sa aming magkapatid. Gusto ko, utang ko ang buhay ko sa'yo. Kasi kung wala ako dito, hindi lang tayo sa'yo. Maraming salamat, ma'am. I love you so much. Happy birthday, more birthday to come. I love you, I love you, I love you, I love you. I love you too. Ayan, mga karabe, ang pagmamahal sa inyo ng mga apo nyo, no? At talagang pagpapakita rin niya na kung gano'n nyo sila minakal at pinalagaan. Pinumbasan lang nila yung pagmamahal na yun. Ma'am, baka may mensahe po kayo sa mga apo nyo, isend po natin yan sa kanila. Mga anak. Napapaiyak ako. Sige lang, ma'am, okay lang yan. Normal naman po yan. Salamat din sa mga binigay ninyong ito, lalo na ito. Birthday ko ngayon. Maraming salamat mga anak. Diyos na lang ang magbigay ng pagpapala sa inyo na hindi ko maibigay sa inyo. Dahil alam niyo, matanda na ang lola niyo. Eh, pinapanalangin ko na lang na sana lagi kayong nasa mabuting kalagayan. At gabayan kayo lagi ng Panginoon. Alright guys, good morning. Nagbabalik ang lakay. Ayan, first of all, gusto kong batiin yung nanay ko ng happy 77th birthday. Ayan, sa video vlog na yan ay sa Pilipinas yan.
I'm grateful kasi yung dalawang anak ko, yung si Ate Papa, Ate Paypay ay nagplano ng surprise sa money bukit delivery sa kanilang lola. So, salamat mga anak sa efforts nyo para kay Mamang. Sa ngayon sa kanyang 77th birthday. Kaya happy 77th birthday sa iyo, Mamang. Mahal na mahal ka namin. Ayan, pasensya ka na at yan lang ang nakayanan namin, nakayanan ng mga apo mo. Yung para sa akin, ayan, buwan-buwan ko nang ibinibigay sa iyo. Kaya walang galing sa akin kundi ayan, yung mga apo mo na lang. Ayan, guys. Napaluha si Mamang eh. Pinapanood ko yung video. Tataka siya bakit mayroong bigas naman ang prank nila, ayun. Bandang huli, yung kanyang birthday, 77. Yan. Yung mga lolo ko, mga kapatid ng nanay ko, ang kanilang lahi talaga mahahaba ang buhay. Talagang umaabot sila ng 70 years old. Hindi natin masabi. Kaya naman exercise lang tayo para humaba rin ang ating buhay. But anyway guys, itong content ko na to is gusto ko lang naman na batiin yung nanay ko ng happy 77th birthday at pasalamatan siya sa lahat ng ibinigay niya sa amin, sa akin, at higit sa lahat siya yung nanay ko at hindi ko mararating ang kung ano man ang meron ako ngayon kung hindi dahil sa nanay ko. Ayun, kaya nagpapasalamat ako sa lahat ng ibinigay niya sa akin at higit sa lahat yung mga anak ko, thank you rin sa inyo mga anak, Ate Papa, Ate Paypay, sa inyong effort, sa inyong lola, thank you. And guys, sa mga magbe-birthday ngayong taon na ito, ngayong buwan na to, happy birthday sa lahat. At gusto ko rin i-greet ang aking bunsong anak na si Ate Clark sa kanyang today's ngayon ang birthday niya. Pasensya ka na anak, andito si Papa sa karsada. Ayan, nag-celebrate naman sila ng mom niya at mga kapatid niya doon sa bahay kahit wala ako. Pero pag uwi ko kahit papano baka kakain din kami sa labas kung sakali man. Happy birthday! Happy birthday, dear Ate Clark! Okay, wish na anak. Wish lang, wish. Later, wish. Wish what a wholesome. Blow now, blow. Yay! Ayan, pasensya ka na sa Papa, hindi ako nakarating kasi nasa biyahe pa. I love you anak, I love you Mamang. Thank you sa mga anak ko na nag-efforts para sa birthday ng kanilang lola, ang si Mamang. Ayan. Guys, thank you rin sa lahat. I love you all guys. Peace out. Bye-bye. Lakay Tracker.